Encarnacion and welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng everyday makeup look at gagamit tayo ng mga drugstore makeup na pasok na pasok sa inyong budget. So wag na natin patagalin pa, let's start! So unang-una, dapat hindi natin makalimutan na i-moisturize ang ating mukha at gagamit ako netong Aqua Moisturizer Whitening Vita ng Eye White. So ito ay 21 pesos lang at maganda siya kasi water-based siya at hindi siya sticky. So next, gagamit tayo netong Belo tinted sunscreen. Ayan. So 169 pesos lang to. Sulit na sulit siya kasi ngayong summer kailangan nating protektahan ang ating balat at ito ay may SPF 50 na. So, light lang yung coverage neto, kaya perfect na perfect siya for everyday makeup. Then, after nun, gagamit tayo netong Maybeline Fit Me Concealer. Ayan. So, 259 ata to, pero nabili ko lang siya ng 199 pesos kasi sale. So, bumibili ako netong Fit Me Concealer, tsaka yung Maybelline na mascara tuwing sale para sulit, di ba? Para mapamura tayo. So, next, gagamit tayo na itong Bench Daily Spell Magic Powder. Ayan. So, nabili ko lang to ng 23 pesos. Sulit na siya kasi para siyang setting powder. Ayun. Yung color niya is natural. So, ganyan yung kulay niya. Then, after mag-powder, aayusin na natin ang ating kilay. So, gagamit tayo na itong Nichido Brow Pencil. Yung shade niya is dark brown. So, ito ay 80 pesos lang. So, dapat, i-draw lang natin yung corte ng kilay natin, then i-brush na lang natin siya para hindi maging hard yung rehistro ng ating kilay. Then, para sa may mga mahabang hibla ng buhok sa kilay, gagamit tayo na itong Nichido Brow Gel. So, yan. So, uso-uso yung bushy-bushy na kilay, diba? So, after ng kilay, gagamit tayo netong Vice Aura Blush in the shade of Byucon. At ito ay 145 pesos lang. Kaya yan, napakamura, diba? Pero, bet na to, sobrang pigmented nito. Kaya, ingat-ingat sa paggamit. Uso-uso yung drunk blush, kaya lagyan natin dyan sa ating ilong. Then, etong blush on na to ay gagamitin rin natin para sa ating mata. Yan, maglalagay lang tayo sa outer part ng ating eyelids. So, after natin maglagay ng blush on sa ating eyelids, mag-lip tint na tayo. So, I will be using English. So, gagamitin ko tong lip and cheek tint ng Pretty Secrets. So, ito yung pinakamura na lip tint sa Watsons. Di ako sure, pero isa siya sa mura. Ito ay 69 pesos lang. After ng pink na shade ng lipstick, gagamit ako nitong mas darker shade. So, ito ay Precious Skincare Cosmetics na lip tint. Ayan. So, lalagay lang natin sa
pinaka-inner part ng ating lips. And then, syempre, hindi mawawala ang ating curl lash at mascara. So, I will be using this Hyper Curl Mascara ng Maybeline. So, ito ay nabili ko ng 149 pesos dahil sale nga siya. So, ayan. So, alam niyo naman ang ating mga mata ang nagbibigay buhay sa ating mukha. Bet na bet talaga tong mascara na to kasi waterproof siya. Tried and tested na kasi ginamit ko yung Nichido na mascara. Hindi ko siya bet kasi nagkakalat siya dito pagkatapos ng ilang mga oras. So, ito talaga, dyan lang siya. Stay lang siya dyan. Kaya, napakaganda for summer kasi alam mo na, pag pawis-pawis tayo, ganyan, hindi siya magkakalat. So, ayan. So, for the last step, syempre, hindi mawawala ang ating highlighter para maging glass skin keme ang ating mga balat. So, etong gagamitin ko ay yung Belo Sculpt and Strobe Stick. So, meron na siyang highlighter at meron na rin siyang pang-contour. Kaso hindi ko masyadong gamay yung paggamit nito. Ang pinaka-bet ko talaga dito ay etong highlighter niya. So, nabili ko to ng 225 pesos. Dahil patay ang ating electric fan, magpapahanginan tayo ng ating face at magre-retouch tayo ng powder. Kaya, wait lang. And we're done. So, ito na nga ang ating final look para sa ating everyday makeup look. So, kung nagustuhan nyo tong everyday makeup look natin, please don't forget to like this video and subscribe on my YouTube channel para maging updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat sa panonood and see you on my next one. Bye!